Ano na sakto? Anong floor? Sa Kuya J. Excuse me. Saan yung Kuya J? Besides Ay, thank you. So we're here na at SM Cebu. Glenda Ganase. Ay, ayun na pala. Nagkakagulan naman po ulit si Brenda. Hello sa inyo lahat. Please share this live and please don't skip the ads. Yan, thank you so much for all watching. So may lunch date kami ngayon dito sa SM Cebu with Ate Rosie Carpio and her family. Actually request ngayon kasi kararating niya lang from US and magkakaroon sila ng vacation. And sabi niya, malaking tulong yung mga panonood niya ng mga videos of dogs namin because of her anxiety and depression. So, sana daw ma-meet namin siya in person. So, ayan. Ayun. We're here na Kuya Jimmy Raluna Trangia. Hello. Vernie Castillon, Honey King, hello. We're here na may bagong. Ay. Hi, good morning. We're looking for Ate Rosie. Ate Rosie. Yung reservation. Yung 30, Asan sila? wala po. Ha? Wala po. Hello. Ah, andito na, may binili? Yung reservation. Balik lang po. Ah, sige. Tawagan ko na lang. Sige, sige. Jubilomot. Wait lang, tawag mo ko lang sa ate. Hello, ate. We're here na sa Kuya J. Sa? Ah, okay, okay. Apo. Okay, sige po ate. Sige po. Kay Gless? Ah. Nagbabayad lang daw sila sa Payless. Sa eto ba? Dalawa ba? I guess. Thank you.
Bagay, yung bang. Say at, ay Mama Oka. Jing salad, thank you. Yes po. Ate Linred, nawas ka. Ano, Inday, pagpasok nyo, doon sa binabaan natin ng sasakyan, kaliwa kayo, first floor lang. Dito lang sa ano to, ground floor ba to, first floor? First floor lang. Alam mo yan, Gwen. Bless. Hi po. Ay. Ay, hello po. Hi. Asan siya? Mga kasama po namin. From Social Crime Sky. Si Tita. Ay. Oo nga daw, may binili siya. Wala daw yun. Ha? Ah, okay. Eh, siya. Ay, ano siya? Hi, ate. What happened to you? Hindi pa ako nakakita. Sa arms mo. Hi. Mas Don't matagal rush. siya, ako follower sa kanya. Kaya sa'yo, mas mauna siya. Si Diva and si Ay, niya. Sakit. Sakit. Pangalan. Ay, Kayo lang? Ay, nice to meet you. kayo lang nakalaki. Dalawang sasakyan. Umulan na naman lakas. Singkaan tayo. Mga kapatid ko, Hello po. anak ko. English daw. Ay, umulan. Oh, yun nga. Kaya rin siguro nag-ano kasi nag-iba yung klima. Mm-mm. Kamusta biyahe? Ay, kamusta yung biyahe mo pala? Grabe, wala pa akong tulog. Ha? Siguro 2 hours. Oh, di ba? Eh, kung nag-ano pa tayo kagabi, di mas lalo ka mong puyat. Kaya nga, nakatulog ako tapos gising. Init dito. Good afternoon po. So, papunta kayo ng Bohol mamaya? Tomorrow na daw po. Sana nag-Vikings tayo. Sana. Okay lang din kasi parang may pasayonara yata later yung friend namin. Tatangkad nila. Ate Gles, ano mo siya? Sino po? Pamangkin. Pamangkin. Ah, tatangkad nila. Bless. Business meeting. Ah, okay. Wait lang po mga mom siya. Pasuyo muna. May ano lang, may slide. Pasuyo na. Ah. Ang likod to ng camera. Hi. Let's put this here, you want? Ayan, much better. Thank you. Meron ka namang ano, no, tempered glass. 22 or 23 plus. 23. Ay. Pakinggan na lang siya. Wow. Ano yung phone na? Fan. Yes, tapos, 9 nights yun. May isang night yun sa papa.
Wala sila nakasinabot sa ilang buwan. Okay. Let's start there. About so I want something new and something different. Yung isang barangay na group, I want Kuya J fruit. Mango shake na lang. Yes, salad. Kuya J. Hello, everyone. wala kayo, di ba? That's the kare-kare. Hi, everyone. Nahabi mo kayo at pilit pa. Katanan yan. I asked him, and then sabi ko kung ipaputo yung blower or something. Ito po purple. Iba yung blower. So, wala kayo So thank you so much for hello sa inyo mga viewers. O-order pa lang kami. So o-order pa lang kami. After this, Kuya J. Ano yung nga diyan? Dito ka na guys. Ano na ako na basta Alam sa ako sa iyo. Yung kasama mo si Matulog. Kasi napanood ko yun sa ACC. Order na. Order na. Pwede mo yan? sudah yang kesudah. Pwede.
May mas siya pa, Birkis. Ang terminal, hindi na. Terminal, Birkis. Ang barko mo, ito, barko. Also, ensalada tago. I think it's going to be delicious. Huh? That's our great. Kung nakakanggulo sa pagdating nila ng Okay. Because it was good to play people. Yeah, so guys, we're gonna transfer. Sorry mga ma'am siya. Ate Cathy. Hi Van. Ah. Excuse me. Payong udto. Bukas po ng morning. Hi Chris Carey. Papunta na po sila, tita. Si Starlet. Yes po, kasama din. Tsaka si Inday Katok. Ano dito siya? Opo. Thank you, Ma'am Miriam. Ayan, yung aking... Naka-live ang aking ka? kamaritesan. Naka-live ka? Opo. Okay. Nagsabakano ka pala kahapon. Sa baka ng apo. Nakalimutan ko. Okay ba dito? May hangin. Mainit. Kaya lumipat kami dito sa loob kasi medyo malamig-lamig na. Order na tayo para pagdating nila na. Dito na yung food. Sorry. Gutom na. Ang over pa kayo. Wala naman po. Siguro. Kumusta? Ay naman po. Siguro. Ano, wala na. But when we were here January, nakapag-sal po kami. Oh? Uy, mag-i-stay kami dun sa Azulea. Bukas. Naghahanap ako ng accommodation. Tinignan ko yung live. Sabi ko, saan ba yun? Sila nag-stay. Wala Sa akong live? idea. Azulea. Sa pamilya. Oo, yun nga. Lunch lang. Pero hindi kayo nag-stay doon. Hindi kasi kailangan bumalik. Hindi kayo nag-watching mo? Hindi namin nabutan. Pero malayo daw yun eh. Malayo sa ano. Kung saan talaga nag-rewiwa. Yung tambunting. Butanding. Butante. Opo, we got there like, other day,
Parang kumain na kayo doon, ano? Nag-invite na sila sa'yo. Hindi lang ako lang mag That's nice. Wala pa ko tulog, mamaya naman ko ng sleeping. Anong ano mo? Grabe, no? Ngayon, atap ako medyo kasi gabi doon. Saan po? Restaurant sila. Kita mag lumpia, yung lumpia. Lumpia. Mga yung pang-ilang person na yun. Yung puro grupo ha. Bali yung sa amin namin is Dito ba yung ina-endorse daw ni Jerry? Siya niya. Tapos grilled scam. Veggie. isa rin. Kuya Kare-kare Jerry? dalawa. Ah, Jerry ko kaya. Kari-kari sa amin dalawa. Apo. Para kanya to. Kanya. Kasi may brunch din sa Manila dito. Yung sali yan. Dalawa. Nakadireta. Beef ka rin sa amin. Ay, hindi. Ano? Okay lang sa akin. Ikaw na mag-order para sa lahat. Kuya J. Roast chicken. Kuya J. Roast chicken. Roast chicken whole. Dalawa. Ang ganda ng ano mo, pan. Kasi ang ganda. Maganda sa picture lang yung maganda. Hindi ah. I'm proud of you. Ang ganda talaga ng ano. Ensalada dalawa. Sa buhay. Sa lahat na niya. Oo, ang ganda talaga. Yung talong yung kapila ko sa Blessed. Sa hirap ng napagdaan. Ito wala. Kasi ganyan din ako noon. Kasi Dalawa. Paano yung review? Apple. pero ang ganda rin kasi hindi mo muna inaano mo muna yung pang-family. Diba? Ako rin yung kamili ko sa kaibigan, family ko. Ako naman, kaibigan. Ito Kuya J. Pula Pero daw. maganda rin kasi parang isang ano, unite, diba? Dalawa na lang. Nagtutulungan. Pero marami na sila kaya mga OFW. Ang saya-saya. Mga kalokohan. Kalokohan. Dalawa. Pero parang true to life talaga, no? kasi ganito. Parang wala na ako may Para tatago. ka naman true to life. Parang wala na ako may tatago sa mga followers. Pero ang daming followers, no? Talaga. Yun. Anong drinks niyo kita? Pero yung drinks namin, may picture kami tapos yung iba. Picture na. Third glass, Ano yung picture na? ice tea picture lang. Ice lang. Lemon. Wala. Ice tea na lang? Or Kayo, bottle? May shake. Meron gusto yung shake. ko yung ice tea nila. Ice Sarap tea. ba? Kayo, bahala. Ako, ice tea. Ice tea na lang yung picture. Dalawa rin. Kayo. Kayo kung anong juice. Kaya isa raw mango shake. Ikaw? Mango shake. Siya. Shake. Papaya daw. Mango shake isa. May kay Cucumber. Mito. May kay Mito kayo. Mango shake. Batilis. Durian daw. Wow. Wala tong cucumber. Meron din. Alam mo cucumber? Masarap yan. O, sa malamig kasi. Yun na Pasok lang. mamaya sa ano. Manood kami ng sine na. Pagkakas. Saan ba? Hindi ko alam, may sinihan dito. May sinihan ba dito? May sinihan dito? Oo, din sa... Anong panoorin niyo? Porn. Little Mermaid. Tapos, sasal. Tapos sasal kami lang. Bablog namin sa mga labasan. Gusto mo sumali? Ako nga, tingin dalawa. Baka umaya, sobra-sobra na yan. Nag-ano ba sila doon? Iba yung sa kanila. Ang dami mo in-order dito. About rice. Platter. Tatay lang, tatay. Dalawa. Tatlo na. Tatay. Ma... Iba din mo din muna. Apo.
Anong panoorin niya yung kay Kina MC? Little Mermaid. Little Mermaid. Little Mermaid. Palabas na. Wala, pangarap na namin mag Serena. Papalabas sila sa 1 week pa rin. Tsaka isa, scallops. Dalawang kare-kare. Kasama. Roast chicken hot. Kasi na namin sila una matutulog. Ang una makakatulog, bigyan na. Pag-boring Limang ano? libo. Pag-boring talaga. Hindi kasi malamig, di ba? Ano, saka kasama ko mga adapuan. Ang tukin niya doon magwala. Tapos busog. Ano, busog pa dito. Ay, ano mo? Ano yung jacket? Tapos, sa picture lang ice cream. Ay, Nakapunta rin ako ng Tokyo. pala din ako ulang buo. Tokyo? Sa... Ngayon sila Kulambo, sana pinadala ko. Ano, yun yung magiging hotel mo. Ay, basta. Ate, ayun na po sila. Ay, dahil si Ate Rosy, si Jinja. Ate na po si Gwen, tita. Scarlett, di ba? Ay, magpa-picture sila. Scarlett. Bukas po ng morning, 9 o'clock alis dito. Oo nga eh. Nanginig kasi gano'n. Ngayon medyo okay na. Medyo malamig na. Ulan. Siya buhay. Nag-order si Tita ng black label ulit. Naoras ko nag-stay sa Taiwan. 2 hours lang stop over. Meron kayong lounge o ano? Wala. Pwede ako mag-avail kasi sa United Airlines ako, pero hindi din namin. Meron na. Free kaya yung pamasahe, dahil sa points. Yung ano mo, yung Miles. Free ba? Ba't naman nila siya? Hindi na maganda kapag meron ka mabuhay first. Yun na nga. Eh, di ba? Eh, yun sinasabi ko. 44,000 miles, tapos back and forth. Hindi na ano mo. Happy of So, mostly talaga ganito kung month ka na. Hindi. Last time, Or because of ano lang. kasi Family natin. wala dito. Mga pamangkin ko yan. Joke-joke ko lang yung anak ko. Hindi mo nag-strike? Hindi. Thank you. Hindi. Ikaw, mag-asawa, ang parents. Ano sila? Foreigner. Pwede ko nga sa kanya yung nag-uwi sa Foreigner? Ano yung Tagalog siya? Israel. Okay. Kami ng foreigner, yung mga hindi ang color. Ha? Marag foreigner pa. Ang takal daw, kasi inagap, parang binuntis na yung trigo. Binuntis na yung trigo. Yung babae. Minorities. Yung tatay niya. Kami lahi yung tatay niya. May lahi din. Greek. Sarap yung mga itsura ng mga Greek mo. Uy, si Gio. Kung may ano rin sila, may halo. Ano yung tatay? Oo, yan. Oo, yan. Ano pa ito? Oo. Yan, kapatid ko ang asawa niya. Kapatid ko. Gio, may lahi kasi nila. Ano yun? Kasi yung ilong, grabe, no? Pati pinagis niya. Talagang Pwede may lahi sila. Lahi mo na na. I can imagine si Gio. ang gaganda rin ng mga kapatid niya, no? Pwedeng artista. Ba, yun sila. Sisters. Pumunta rin kami. Hi, Josie Barlo, Ate Nina, Ate natin Jim. Bukas doon Dito yung view.
Kasi dati, Oh, di ba? Basta kayo mag... Tapos pag naengga ka, diyan ka na nanginig ka. nag-search siya ng 4 years. Pero ng black label dyan. Tapos na siya. Ah, So when he was there, service, here. patuloy tayo. 4 years. Ang dami mo, Feeling naman, hindi ano na mga kinawa, tapos commercial kami ng Tokyo, tapos pumunta kami ng Kyoto, nag-bullet train kami, hanggang na kayo, Kyoto. Anong palang ano mo dun sa US? Anong work mo dun? Surgery. Sa hospital. Ano sabi ng mga patients? Hindi ako sa hospital, private. Right. Ayaw ko ng maraming pasyente. Ano sabi mo? One-on-one. Nalulungkot. Nalulungkot as in. Di ba sila pag-unahan kanina? Paano yun? May kapalitan ka naman? Oo. Kaibigan ko. Pilipina rin? Karamihan kasi ang Parang si Nanay Grantisa. Ah, Di ba naalala mo yung pasyente niyang parang special child? Parang special. Pero matanda na yun. Pero acting like sino? namatay ba? Grantisa and Cackerel. Sa US niya, parang ganyan din yung work niya. Tapos, yan, attack siya sa Pasyente niya. Tapos lalo, Nakakalungkod mo. ano siya, parang special yung, special yung patient. Special child. Pero matanda na. Like parang mga nasa 20 or mga 20 plus. Wala. Ang ganda ng face na wala kang burlo na Buti nga eh. Kasi siguro dahil hindi rin ako hindi ka naglalagay ng face. moisturizer ba? Sabon na. Love. Oh, no? Ang dami. Tsaka siguro talaga hindi namin ito. Lahat. Dahil kami na pimples. Kasi kayo, di ba, hindi, yung ano sa inyo, Precas. kasi sa inyo yung mga, anong bansa yun? Spanish, yung mga ganyan, di ba? So, in the blood talaga. So, kahit ipaano siya, meron niya kasi nasa budo. Kahit ipaano daw, ipa-laser siya doon. Lalabas. Gusto Punta ko Manila, punta ko kay Jay. Hi. Naka-live. Magkano? Anong Wala na. Curious lang. Kasi pinapalo ko. magkita rin ko. May kontak ka na? That's good. Celebrate. Bakit si Bernardo? Pati mo? Parang Dito ka kapalit raw. ko. Dito ka sa tabi niyo, ma'am. Dito ka. Hi. Si Obros. Parang kapatid ko kasi Brian din siya. Bex. Aw. Pero, mukha sila. Sa bakan. Sa Bacan. Kumusta na sila mo? Tagal na na ito. Sa 10. Pero survival talaga. Lying as long as Mag-video ka namin yan. Mag-picture ka namin yan. Kamusta ka na, ma'am? At si ate ano pala? Jen, positive. Jen. COVID din. Sila pa ulit sa kapatid ko yan. Ay, Brenda. Ito. Kapatid ko yan.
Ha? Hindi, sa US. Siya. Sila. Ano sa buwan? Ako lang mag-isa niya ngayon. Sarap Sabi ko naman nga, sana sinama mo yung anak ko. Kaya pala, may trabaho siya. nalalap ko iwan yung work. Wala siyang kapalit. Baka ano, mga hopefully December. Paano ka? Ano ba yun? Sakit. Grabe, ang sakit. Ang sakit. Arthritis. Naku, Inday. Ay, Inday. Ako din. Ako din, sumasakit lang dito po. Meron ka rin? Kanya ano, daliri. Gout sa kanya. Gout sa Daliri kanya. sa paa. Oh my God. Yan, kapatid ko. Yan, kapatid ko. O, di ba? O, tingnan mo. O, sabi ko kanina. Batang sa pelo no. Wow. Well, pare sila pa. Sabi ko kamukha ni. Yan. Asan siya? Nasa Sambuanga. Buwan ka si Bugay sa akin. Si Bugay? Sila ka niya. Saan sa si Bugay? Ako na lang. Bukas po yung biyahe namin sa Bohol. Morning. ICI sila eh. Ay, salamat Jamaica. Ay, kainan. Hindi, catering services. Catering sa Kapasala? Cebu? Si Bugay. Si Bugay, ano pa yun? Shout out Hindi ako mahilig Brenda. magpa-post po sa Facebook. Yeah, actually. Kahit i-check ko. Oo. Wala ako mahilig. So may tunasan. Ha? Tunasan. Ano saan? Tonasa. Tunasan mo Muntinlupa. Ay, may tunahilap lang. Manila yun? Kaya yung sinasabi ko sa iyo kagabi na inaas ko barangay. Gamay pa kayo sa una. Sabi niya, Gamay pa kayo sa una mong Mawaman na. Ito yung dalawa. Sakit na yung address. Pero yung night lang tayo. Parang may rest. Ayan. Kasi ngayong October mag-iilog po ako. Tatakbo siya magkapuan. Okay. So, tama rin naman. Kaya, kaunti-unti, no? Ang ligaw, ayos. Kailangan mag-iilog. Kaya, in-expect niyo na yan. Wala po. 100. Hello tayo. Hi, guys. Siya po sa Ate Rosie. Mani. Umabot ang mga bakla.
Nandun pa ako kasi 26, balik na ako sa So you will witness it live. Ayaw mo. Pero, Sisigaw yan. Mga movie na. at ano sa alis mo dito sa Cebu? No. Dito ka magagay. Pabalik na ako dito. Paano Ako ko ng yung 26 dito sa Cebu? Dito manggagaling going to US. Oo. 27 ang flight ako noong time. Kaya dito ako. Naa? Di man yung Siya. ano. Eh, ayaw mo naman, ayaw mo. Yo. Eh, di ba ito? Walang bawal. Anong vacation? Bakit? Ay, kasi nga, ako din, ang sakit ang dito ko. Bakit mo? Tuturo. Oh? Lalo na pag ganyan, ulan. Kuya, sa kanila mga Kanang masag dito ako na makatama sa kuwan ng ID. Hindi po, ano, Ayan. Kakanila po yan, kakanila. Tapos sana kakain ko yung gacha. ay, kaya ko ng Sambanga. Grabe. Ha? Nakain ako sa Sambanga yung kuratsa, yung malaking crabs. Pero depende sa luto. Alabar ang Pinataan sa masarap. kanila. Alabar daw ang masarap. Kung sakaling matutuloy, yun. Ano? Mag-early book na lang. Kaya nga, no? Hindi rin iisip namin. Oo. Ang daw. Hi! Ano ba yan? Hindi ko mabasa. Ate Ramsey. Ate Ramsey, Tom Goods din kami mga viewers niya. Sige, kain tayo. Kaya na kayo, yan lang yun. Hindi, hindi ko. Akala nila po weekend. Bukas ba kami babiyahe? Ay, wow, sabaw. Yan, order ka mo sabaw? Kaya? Bless the power spiritual guest. Dagdagan mo na. Yan po siya. Uusog na lang tayo. Uusog na lang. Nagkajama ka. Sa Banga City, dito siya mismo sa Ayala, malapit. Ang balay. Sayang na siya. Hindi siya sa mga masibugay. Sa mga masibugay siya. Banga City siya. Oo. Pero ang balay, siya sa bugay, man malang. Ah. Napamagod ang balay, tinamaan ng ano. Dito na lang kami para kita nyo lahat. Oh, di ba? Ang ganda ng plano ko. Kasi, Before kasi, kailangan pamasok. Kasi nag-ano na sila eh. Oo.
Sila lang ang hindi Joe. One, two, three. Papa. One, two, three. Papa. Papa. Isa pa. One, two. Last one. One, two.
Hindi ko expect. Alam mo siya. Ano po yung alis?
Alam mo, mas na tayo. Pero, magkakaroon tayo eh. I love you, the
Ingat pa raw na.
Issue na naman tayo dito. Makikita naman tayo. Ilan nyo. Sa dalawang kasama namin. Tingnan mo lang. Ano man yung nagpapalabayan natin? Ano ka tayo? Eh, actually, hindi. Actually, ito sa amin isa na isa na Kanina, di ba? Pero hindi pa siya. Hindi pa kami walay na. Isa expo, walay na kami after 5 years. Isa naman after 2 years, tayo na tayo. Hindi ako nagregalo sa binalot sa kami. Oo, hindi ako naniniwala na. Hindi naman kasi walay pa. Kung friend kayo, basta hindi kayo kaya siya kasi kay ex na, di ba? Nag-ex na. Ako kami yung pagkitaw sa iyo. Basta na sila na kailangan. Kita kami kasi na friend, kasi yung friend ko, friend ko rin. Sinundo ako sa sinundo kami sa pinsanan na hindi lang ako lang sa Tinawagan niyo si Mike. Yun, tama na. Pero yun yung naging media, yun yung lagi issue. Sino ba lang? Wala. Sorry, naman yun. Parang mas wala. Sabagay, mag-receive na rin sa feelings na pero hindi na yung makakita. Kasi natin ko nakita yung wala. Kasi mag-nakita ako sa feelings. Pero, post sa story. Ako naman kahit nawali ko, sana nangyari ko na lang yung para work if you guys. Iya, kanin pa. Kare-kare.
Hindi kasi umalis ka rin kasi makakamakit butter. May ito sa manig ka rin. Kaya, sweet, quality. Sa may ito pa rin. Nag-buy ka rin. But if ma-propose siya sa'yo, Propose lang. Pwede na mag-propose eh. sino si Chance? Ikaw yan. Tignan mo yung oras ko, anong oras yan? Oo. Nakuha na kami yan. My gosh! Wala ko lahat. Ayaw din ko sa ulan. Ayaw din ako sa Asia. Because Manila ito. Ito na yung first class. Para Ani mo diri sa Buanga ko. Hindi, tanong ko na sa Buanga yung mga pagkain. Sa ano? Artist sila. Sabi na pupunta ka ng bahay, may issue na naman. May lumabas na naman ang issue. CEO kasi nagpaalaan namin dahil yung ex niya. Nauna pa kayo sa issue. Pag-ex. Pero pwede mag-friend. Kung wala naman yung partner, hindi ka may partner. Ay, di mo sikat na Tapi jangan butuh Gawa ka na, compare ka na mag-girlfriend ka pa. Saya memakai juga. Sa'yo naman. Maksudnya kan sana may ada light meter sana. Ganun. Wala, ano eh. Sirado yung gulo. Itu kan yung pass mo pero yung bypass mo no. Pero okay na siya. Pwede pa extend na bukin mo yung bypass. Shoutout niya. Tapos nga pala sa loop. Salamat sa extend ka. May take it ako kasi mas malaki pa lang pala sa loop.
Kilala ko po siya, kaya parang Visinos Diamond. Visinos Diamond si Mamayan Perez, kilala sa Chino Perez. Kita Ma'am Visinos Diamond si So, okay. Lupay mo eh. Tapos sa inyo. Bahay ninyo. Sino? Ay, hindi pala kayo sikat din na rin yun eh. Kaya magabasa. Hi, my father. It's watching me. Wait lang mga ma'am siya.